Hi, dito tayo guys. Ngayon mag-ayos tayo ng ating charger ng ating laptop at ayaw nang gumana. Titingnan natin talaga ito, kailangan natin itong baklasin talaga ito. Kasi dito ito yung problema. Umiilaw siya dito. Pag dininan ko. Walang ganong trabaho kahit na ano. Umiilaw siya. Pero pag binitawan ko, pag dininan ko, umiilaw siya. Ito, wala. Kaya ito yung ating baklasin. Okay guys. Ito na ng stick glue para mas maganda, kaya lang wala tayong stick glue. So baro gawin natin, sasunod na lang natin lagyan ng stick glue kung nakabili na ako. Wala akong hanap ng stick glue. Ito para hindi siya magdikit at tagal ko na kasi hindi nakapag-gamit ng panghinang na
try guys kung gagana. Ito dapat umilaw to. Pag sinaksak ko dapat umilaw to. Saksak natin. Ayos, so walang sablay. Di ba umilaw? Bunutin ko. Sige. Saksak. Diba? Success. Iba nang may alam, diba? Nakalibre naman sa pagpapaayos. Ayos. Iba nang may alam. Nakalibre. So, ang gagawin natin, ayusin na lang natin ito. Kasi pag sa ito magalaw-galaw, tulas yan. Kaya gagawin natin, mga diskarte ng mga malulupit. mga malulupit na mga walang budget. Hindi na ngayon yung magagalaw-galaw. Diba? Ano ang mga diskarte ng electronics yun? Iba nang may alam, diba? Yan tayo pero pinag ko rin. Masih ito, dito nga. Ang hirap kanya ng karte mo. Pakasin ko nga. Okay. Okay. Kamera. Saksak tadi. Ilaw ka. Saksak ka. Ilaw. Oh, diba? Ayos, wala nang los-los. Okay, yan lang guys.